Hello? Hello, hello. Boss Gilbert Explorer la! Good morning sa iyo, boss. Magandang umaga. Explorer. Na ay na sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Oy! Ang aking anak, si Iti Ruiz. Good morning, good morning, good morning, good morning. Aking anak, good morning. Kumusta ang iyong umaga? Ikay mag-iingat ba ikay mahuli ng iyong amo, ang aking anak na si Iti Ruiz. Wax Borhal Vlog, Tamsakdan host, taga saan? Taga sa Wax Borhal ba yan? Borhal? Good morning, Ito Ruiz. Good morning sa iyo. Ayon sa aking pangalan, Wax Borhal, ayan, Bicolano po ako, boss. Host, good morning. Sabi ni, sino ito? Si Libon Alnawan. Ayan, good morning sa iyo, Libon Alnawan. Boy Binitin, good morning sir. John Ray Lombiano. Si Lombiano. Kakagising ko lang, daddy. Ayan, good morning sa iyo, aking anak, si Iti Ruiz. Ayan. Bibigyan kita ng jacket, aking anak, Iti Ruiz. Para ikay maganda na ang iyong jacket. Ayan. Good morning, boss John Ray Lombiano. Magandang umaga. Sain sa Bicol, boss. Tabako Albay po. Ako, ayan. Tabako kapalan. Rose Villafranca. Hello po sa iyo, Villafranca. Rose Villafranca. Hello, Rose. Sabi ni Boss Gilbert. Good morning sa inyong lahat, guys. Good morning. Salamat sa inyong pagbisita sa aking anak. Ang aking anak-anakan, si Iti Ruiz. Saan ka ngayon, daddy? Ba't aga mo gumala? Ayan, magandang umaga. Pag ganito kasi maaga, minsan nag-ano kami, pinapasyal namin yung mga kondo ng amo namin kasi naglilinis yung aking kasamahan. Good morning, sabi ni Ito Ruiz. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo. Don't forget to thumbs up to your host, mga guys. Ayan, lilipat ako ng konti ng pwesto. Ayan. Ganyan lang ang buhay ni Boy Bicol. Mga guys, paabante-abante lamang.
Dahil nga wala tayong steady pagdadaosan ng ating kuan. Dito naman tayo guys. Ingat ka po. Lagi daddy. Maraming salamat aking anak na si E.T. Ruiz. Okay naman, okay lang po naman Gilbert. Ayan siya, sabi ni Rose Villafranca, okay lang daw siya po. Boss Gilbert, sa ibang bansa po kayo ngayon boss? Hindi po, nandito po ako sa Pilipinas, ang ating mahal na bansa. Wax Borhal Vlogs, nandito po ako sa Pilipinas. Nasa BGC po ako. Ikaw kabayan, nasaan ka ba ngayon? Idris, Gilbert, kita ko na bakas mo. Balikan kita mamaya. Ayan, maraming salamat. Bakit ang aking anak-anakan ay busy pa, Boss Gilbert. Mamaya, babalikan ko yan at legit po yan, Boss Gilbert. Dadalaw ako sa'yo, Rose. Ayan. Dalaw-dalaw, yan ang maganda. Dalaw siya, nauna na si Boss Gilbert. Sige po, Iti Ruiz. Ayan. Ayan, mga guys. Tuloy lang kayo, Kuya Gilbert. Ayan, tuloy lang daw kayo, Boss Gilbert. Wax Borhal Bags, San Pedro, Laguna po. Ayan, nasa San Pedro, Laguna itong ating kababayan na ito. Ano ang iyong trabaho dyan, Boss Wax Borhal Vlogs? Kung inyong mamarapatin, it's okay, no problem about to walk, man. Ayan, magandang umaga sa inyo. Kanta ka daddy, nako, medyo ano pa tayo, medyo maaga pa. Nasa yung banana ko para maka-graduate na. Yung banana ko para maka-graduate na. Ngayon, tamang-tama yan, naka-graduate ka na, Boss Gilbert. Tamang-tama yan para hindi ka maabutan ng share. Trabahuhin mo ngayon yung yung WH mo. Saka kita kakantahan na aking anak, ayos. At kakantahan ko kayo tuwing ako'y mag-iilis mga guys. Aking mga kapatid, aking mga anak dyan. Dali lang guys ha. Tuloy-tuloy lang tayo guys. Opo sir, noong nakaraang araw pa po. Ayan, congratulations sa iyo, Boss Gilbert. Ako daddy, kahapon laki ng bawas ko sa mga friends
ko 20 plus. Nako, patay tayo dyan. Ano nangyari sa mga nagdikit sa'yo? Rosdan, sa'yo Paul package. Oh, ayan, Paul package. Ayan si Boss Gilbert. Alam niya na yan na ang mga hirap na ginagawa natin. Kaya nga, pag pinunta ni Boss Gilbert, full package yan kasi alam niya ang nararamdaman ng hirap ng pakikipag sapalaran natin sa mga banana natin. Sayang Kuya Gilbert, maraming salamat daw. Boss Gilbert, mamaya niya daw balikan yan. Hello host, Tamsak Dan. Good morning sa iyo, Madam Jang Jolian. Maraming salamat, boss. Ayan, loading ako. Paktay na. Para iwas laglag. Ayan, talagang pares tayo, Boss Gilbert. Ako ganun ang ginagawa ko. Laging full package, BD-BD lang host habang nagpapahinga. Ayan, BD-BD lang. Okay lang po, madam. Okay lang. I understand. Tamsakdan host, sabi ni Jen Alo. Ayan, si Jen Alo. Ayan na naman, medyo mainit na naman tayo rito. Sinusundan tayo ng mita. Lipat tayo guys, lipat. Jang and Julian. Gilbert, shout out daw sa iyo, Madam Jang and Julian. Jen Alo, shout out, good morning, sabi ni Boss Gilbert. Ayan, nagganuhan. Tamsakdan, sabi ni Tamsakdan ko yan, sabi ni Jensen Blanc, aking magandang kaibigan. Ang aking tisay na kaibigan, nandyan na, nanonood na rin. Maraming salamat kapatid. Ang aking Mama Mers, good morning. Madam Mama Mers, magandang umaga. Hindi ako naka-join sa inyong pagtawag. Alam nyo lang itong cellphone kong isa, may tupak yata. Ayan, dito muna ako pipisto mga guys. Para medyo ano saan pupunta eh. Ayan guys. Shout out sa mga nandito. Jang and Jolien, sige lang po. Re-rest back ako mamaya. Ayan si Jang and Jolien. At busy lang yan sa kanya sa kids ngayon. Tamsakdan ho, sabi ni Mama Mers, good morning. Good morning po sa lahat, sabi ni Jang and Jolien. Ayan si Madam Jinson Vlog. Kumakain siguro ng balot yan si Madam Jinson Vlog ngayon. Video lang muna, Papsi Host. Walang problema po, Mama Mers. Safe drive kuya. So, always safe. Always I'm taker my driving. Hey, drive safety kuya. Maraming salamat. Jensen Vlog, ang aking magandang kaibigan at mahilig sa balo. Ewan ko lang ko. Okay. Salamat po. Loading si Lolo. Ay, loading si Lolo. Loading si Boy Bicol. Ayan, maraming salamat. Kubo ni Juan. Ayan. Napasyal ka sa aking bahay. Maraming salamat, boss. Maraming salamat. Ang kubo ni Juan. Puntahan niyo po ang kubo ni Juan. Jen, alo ate, wala kang video. Di kita mapuntahan. Baka mayroon yan, boss. Tingnan mo lang yung video niya. Sa video mo puntahan, baka mayroon. Kalikutin mo ang kanyang bahay. Ikutin mo, baka naitago niya lang ang kanyang mga pelikula. Dan Tamsak, Kuya Boy. Good morning sa iyo, kapatid na Pauchi. Ang aking kapatid na Pauchi, nandyan na. Nagtamsak na ang aking kapatid, si Pauchi. Sandali nga pala.
yung bahay. Wala daw silang makitang pelikula nyo. Shout out Pauchi, sabi ni Boss Gilbert, Explorer Vlogs. Daddy, busy lang ako kasi gawa lang ng breakfast nila madam. Walang problema aking anak. Unahin mo ang iyong trabaho, anak, para hindi mapalo ng iyong main ano niya, main account. Pauchi Vlog, good morning daw, Pauchi, sabi ni Jinson Vlog. Ayan. Mukhang hindi magandang signal dito, guys. Hanap na naman si Boy Bicol ng signal. Mukhang panay ang ikot ko doon sa ano na yun Ayan guys, shout out all Rose. Hello. Ayan, dito ako guys. Hanap ako ng pwesto. Pauchi, si Sumizo, Jinson Vlog, good morning din. Morning din daw sa'yo, Madam Jinson Vlog, sabi ni Pauchi. Yan, talagang mainit na pala talaga. Lipat ako, ikot-ikot ako guys. dito ako, balik. Balik, dito. Yeah! Yan. Rose Villafranga, hello, sabi ni Jinson Vlog. Hello daw sa'yo, Rose Villafranga, sabi ni Jinson Vlog. Ayan guys. Continue, connect po tayo guys. Don't forget to thumbs up to your host mga guys. Maraming salamat sa inyong pagbisita sa aking bahay. Guys, maraming salamat. Shout out sa aking mga anak. Gising. Jen Alo, wala ka daw video sa iyong bahay. Kan kita boss, sige. Sabi ni Pauchi, balikan ka daw ni Pauchi Gilbert Explorer Vlogs. Mamaya babalikan si Pauchi, baka busy pa yan guys. Kahit ako naglo-loading, tuloy ang laban. Pasok na ng aking boko. Para na akong ermitan nyo rito.
Lipat uli. Doon ako na malapit na doon sa ano, alas 9 na eh. Diyan lang kayo guys. Samahan nyo akong paglalakbay. Doon ako pupunta sa malapit sa kundo ng aking amo guys. Para pag bumaba ang aking naman, malapit na lang ako, okay? Ayan guys. Good morning! Ayan, nandyan ang aking asawa. Good morning sa iyo, aking my love. Kumusta ka naman dyan? Kumusta ang iyong ang ating kids dyan, mga ako lang, doon pala ako, doon ako. Good morning sa iyo, aking asawa. Munalim Limulasyo, ang aking may bahay. Driver ako. Tuloy-tuloy lang kayo guys, tuloy lang guys. Pupunta lang ako dito sa aking pwesto. Ayan. Sana hindi ako sitay ng gwardiya rito. Dito muna ako guys. Sana hindi ako sitay ng gwardiya. I'm okay. Okay lang ang aking asawa. Ingat sa drive bro. Ayan si Logroño. Ayan na. Shout out sa'yo boss. Driver ako, Logroño. Ayan. Shout out sa'yo. Shout out, busy lang kuya, sabi ni Jane Alo. Okay lang sila, kagigising lang nila. Ayan, mag-almasal na kayo anak. Utang muna kayo dyan kay mama. Ayan, kumusta ang aking malik? Shout out sa inyong mag-ina dyan. At sa aking pinaka-favorite, ang aking bunso, BB James. Good morning sa iyo, aking bunso. Ano, mukbang na tayo bunso? Magmumukbang daw kami, sabi ng aking bunso pag ako'y umuwi. Ayan. Ivy ang kanyang imumukbang. Gusto niya Ivy. Ayan bunso, anong gusto mong mukbang bunso? Ivy ba? Ivy o Jollibee? Yan ang gusto mo bunso Pag uwi ni Papa, magmumukbang. Ayan, shout out sa aking anak, si GM Bayona, ang aking panganay na lalaki. Ang aking anak. Magandang umaga sa iyo, Jim Bayona. Ayan ang aking mga anak, nagising na sila. At magkape na kayo dyan anak. Mag-almasal na kayo, okay lang, kagigising lang nila. Ay, nabasa ko na pala yan. Ayan. Aking may bahay, ayos lang ba yung boses ko? Malakas ba o mahina? Ayan, kumustahin mo love yung ating mahal na kaibigan, si Jang Injolin, si Ma'am Myrna po yan, yung kapatid ni Mamunik. Nandyan lang siya, naka-BG lang aking kaibigan, si Madam Jang Injolin. Ayan. Shout out sa iyo, Madam Jang Injolin.
Ayan, nandiyan ang aking kapatid, si Yumi. Yumi, ang kanyang account, si Mimi Vlog. Good morning sa iyo, kapatid. Tamsaku. Ayan, tamsak na daw siya. Nagtamsak na ang aking kapatid na si Mimi Vlog. As a Yumi. Magandang umaga sa iyo, kapatid. Ikaw ba'y naglalaba ngayon? Yang Injolien, busy lang host hanggang matapos ka. Maraming salamat sa iyo, Yang Injolien. Ayan love, kumustahin mo si Madam Yang Injolien, si Mamer na po yan, aking may bahay. Silip lang ako, kuya ha. Mats, ha? Mats ako dito, mister. Okay. No problem. Happy 9 eyes. Ayan, maraming salamat daw sa siyam na matang nandyan at sa 14 na tamsak. Pasensya na kayo guys, medyo naglo-loading na ako at naubos na yata ang aking load. Ay, ang hirap ng walang wifi. Palod-load na lang si Boy Bicol. Ayan, good morning sa inyo mga guys. Sayaw. Ayan, nasa na kaya yung aking gaganti raw sa aking prank sa kanya. Nawala. Hindi niya ako mahuli-huli. Ayan, shout out sa'yo, Pod in Everything. Pod in Everything, where na yun? Gaganti ka ba sa akin? At naprank kita. Ayan, nandito ako, nagdadaldal. Baka gusto mong manood. Puyat siya, Pod in Everything. Hindi niya ako maabutan. Tulog pa, natuting boss. Boss advisor po, good morning po sa inyong lahat, Mami Ping. Ayan, sa mga team legit dyan at team payaman, shout out sa inyong lahat, kung sino man kayo dyan. Shout out sa inyong lahat dyan guys. Maraming salamat sa inyong pagbiji at maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, mga anak, kumusta? Yung isa pa lang nagpaparamdam yung asawa ko at saka yung panganay ko. Nasaan kaya yung dalawa kong anak? Shout out naman sa inyo dyan, Mona Jane and Maria Isusa. Shout out sa inyong dalawa. Where na yun? Bango ng alcohol na ito. Bango. Ayan guys, kumusta kayo dyan? Ingat lagi kayo mga guys. At ako dito para na akong dalawa mong kapatid, JM, si Dadang at si Sata. Where na sila? Para akong si Justin dito, nagsisilip-silip ng kalaban. Kasi pag may dumating na gwardiya, ikot. Kasi maano pa yung parkingan, malayo pa eh. Malapit na rin naman lumabas yung aking kasama. Nagsisigawan nung aking tingnan, manok na pula, mukhang matapa. Kumusta na ang aking bunsong babae?
Ako'y nanap ng tatlong lalaki doon banda sa may palengke. Okay lang po. Oh. Jang and Jorien. Nandyan pa rin si Madam Jang and Jorien. Naka-video-video lang yan, anak. Ayan si Tita Mirna mo. Shout out mo, anak. Okay, okay, okay. Naglo-loading ba ako, anak? Asan si ate mo? Si ate mo, dadang anak. Miss Kylie Ann Channel, maraming salamat sa iyong pagdating. Mega shout out sa lahat, sabi ni Kylie Ann. Maraming salamat, salamat. Miss Kylie Ann, shout out sa iyo. Minsan po, ayan, minsan lang. Dan Tamsak Host, maraming salamat sa iyo, Miss Kylie Ann. Ang ating monetized channel, si Miss Kylie Ann. Shout out, ating Mimi. Ayan, shout out daw, sabi ni Miss Kylie Ann. Ayan, maraming salamat sa iyong pagdalaw sa aking bahay, Miss Kylie Ann. Nanonood po sa iyo. Asan yung cellphone niya, anak? Doon siya manood. Doon siya manood para dagdag sa aking mga manonood. Ayan. Gamitin niya ang cellphone niya. Kung hindi, binta na yan. Ayan. Miss Kylie Ann, maraming thank you very much. Thank you, thank you, thank you. I love you all, guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Di ka po nag-elis kahapon, host. Hindi pa ako nag-elis kahapon. Dahil nga may mga pagkakataon tayong busy. Alam nyo na ang buhay ng driver. Busy talaga tayo pagka inaalala ko nga pagdating ng normal na sitwasyon natin, guys. Medyo magiging busy na kami. Siguro magme-meeting yun ang inaalala ko paano ako makakapag-ilis nito. Nandiyan pa rin si Pauchi. Ayan, shout Jomar, yo, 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 Jomar, Bob. Paring Jomar, how are you? How are you? Kumusta na paring Jomar? Pre, kumusta dyan? Mahigpit pa ba? Nako, napakahigpit pa. Kita mo, pumunta dito si paring Adrian, hindi siya pinapasok sa kanyang kondo. Hindi siya pinapasok, pre, kasi nga napakahigpit dito. Malamang makakapasok ka, pero sa kondo siguro, lalo na pag matagal kang nawala, hindi ka basta-basta papasukin. Si paring Adrian papasok sa kanyang kondo. Dahil titingnan niya sana yung kanyang mga isda, baka sakaling naging pating na yun. Kumusta naman dyan, paring Jomar? Anong status ng ating kalagayan dyan, paring Jomar?
May ID naman ako sa Villaggio. Walang problema. Mo mabuhay ng masaya at makakasama yan sa pagtanda. Paring Jomar. Yan, loading kasi ko. Loading. Masyadong loading. Sitoy ba ikaw? Asan papa mo? Tulog? Tulog ang iyong papa? Wag host. Ayos na ba ako? Loading eh. Ayan, loading.
Luloko mo ako, boss ah. Ikaw yan eh. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, ayaw kong mabuhay ng malungkot. Ikaw ang nagpapasaya at magkakasama hanggang halina tayo'y humiga. Loading! Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pa-music na lang tayo. Tuloy-tuloy ko na muna ito. Mamaya ko na ikat ito. Loading kasi siguro may ng signal dito. Ay nako. Shout out sa mga 7 milyon nandyan. Shout out sa inyong lahat at maraming salamat. At inaasahan ko na kayo nandyan pa rin hanggang ngayon. Hindi loading dito sa akin o. Hindi raw loading. Magkalapit lang tayo. Nandito lang ako sa BGC. Boss DJ Ingwa. Choy, nasa nang iyong mama? Pag-ilisin mo na rin ng iyong mama. Hello, Boss Advisor. Good morning, Boss Advisor po. Hello. Mega shout out sa'yo. Ayan na po ang iyong, ang aking Boss Advisor. Danny, bakit gusto mo ako i-guess kay Advisor po? Ha? Ano yung sabi mo kagabi sa akin na totoo? Support ko, ha? Ayan, mag-guest ka kay Boss Advisor para katulad ni ni RGM. Doon mo yung doon mo i-boss yung mo. Ikwento. Magpapalipad din siya, sir. I-guess mo nga yan si anak ni na Ginoo ko. Ito Luis, ayan. Natutulog pa siya, sabi. Natutulog pa si DJ. Ito Luis, sige, igigis kita. Ikwento mo na yan. Ayan, tama, ikwento mo na yan, anak. Ikwento mo na, yung best friend mo naglabas na ng kanyang kwento, hala. Ikaw na ang susunod. Advisor, hello. Good morning, Kuya Advisor. Ayan, igigis ka na raw ni ni Boss Advisor po. Aking anak, Itiroya. Igis ka na niyan. Manda na rin. Ikaw rin kay
at GM na kahit papano, di ba, may mga tumulong sa kanya dahil nga na sa kabila ng kanyang masiyahing panglabas na hindi ko masabi yung panlabas na ano niya ba, pero sa kabila nyon siya pala ay may malungkot na kwento. Diba makikita mo naman siya sa mga vlog niya, sa LS niya, pag nag-ano sa atin, nakita mo naman yung kasiyahan ng kalukarit na tao. Pero deep inside pala, may masaklap din palang mga karanasan katulad natin. Kaya, ikwento mo na yan. Ikwento mo na ngayong anak. Hindi kita pinasusubo, anak. Ang gusto ko man tumulong sa iyo, wala akong magawa. Ang tulong ko na lang sa iyo, ano na lang ni Boss Advisor yung kuhan. Sige po, Mami Peng, maraming salamat sa iyong pagdalaw sa aking ayan, tama daw. Ayan ayan, Ate Ruiz. Tama daw yung sinasabi ko. Ang gusto ko lang naman, malaman naman ng iba yung kwento na bukod sa masiyahin ka namang tao, yung hindi alam ng ating mga kaibigan, mga kasama dito sa YT, yung buong kwento. Dahil kaibigan, pwede mo nang ilabas, anak. Pwede mo nang ilabas, hindi ka mawawala ng mawalan ka man dyan sa trabaho mo, hindi ka mawawala dito sa amin, nandito ka lang sa amin, anak. Ayan, advisor po, good morning mo, sabi ni Mama Peng, good morning daw po sa iyo, Boss Advisor po. Ito Ruiz Vlog, good morning. Just, ayan, tago-tago ka, idol, lodi. Tago-tago ka lang muna dyan. Bakit kay masakpan at pakainin ka ng palaka. Sa inyong pagbisita sa aking LS ngayong umaga, guys. Ayan, makipag-just gel ang aking Lodi, Madam Mami Peng. Good morning daw po. Good morning. Ayan, good morning daw po sa iyo, Mami Peng. Sabi ni Iti Ruiz. Loading ako, loading. Advisor po. Mega shout out. Ayun. Mega shout out siguro yan. Mega shout out. Iti Ruiz Vlog. Halo ang aga pa. Ang aga. Ay, si Mami Peng. Aga-aga, pinatatawa ko ni Mami Peng. Mami Peng, nagpakapi na. Ayan. Daddy, need talaga natin magpakasaya kahit madami tayong dinadala na problema. Ayan, tama ka, Tama ka, aking anak, Ate Ruiz. Kahit ako man, marami akong dinadaan ng problema sa buhay. Ngunit habang nabubuhay, tayo may pag-asa. Advisor po, nagsisimula para lang. Tanghali akong nagigising. Kahit saan talaga, loading ako din. Loading ako rin. Mami Peng, super loading dito. Mami Peng, nakahiga pa po ako. Ay, nakahiga pa si Boss Advisor kasi linggo ngayon. Siya po ay nagpapahinga. Iti Ruiz Vlog, amen. Hayaan nating ang problema ang magdala sa akin. Sa atin, oo. Hayaan mo ang problema sa atin. Miss Rogs, good morning, host. Good morning po, Miss Kumilos. Nakalagang loading siguro talaga tayo.
Mami Peng, may pasok ka na po bukas. Ayan, tinatanong po ni Boss Advisor kung may pasok na daw po kayo bukas, Mami Peng. Miss Robs, loading ka host, loading po talaga, nagloloko siguro yung signal dito sa amin. Mamaya po siguro pag babalik ako dahil chichi ko kung ano bang sitwasyon. Nag-load naman ako. Ayaw ko ba bakit ganito loading? Loading talaga kahit saan. Si Mami Pinga nakakaranas din ng loading. Miss Rob, ano? Parang ayoko. Ayoko na nga pumasok sa trabaho pero pinag-iisipan ko pa. Ayan, nag-iisip pa si Mami Ping sa kanyang pagpasok. Ayan, Mami Ping, opo, Mami. Mami Ping, hello sa'yo, sabi ni Miss Robs. Mami Ping, hello daw po. Ayan, aking anak, tuloy lang ang buhay. At sana pagka ayos ng lahat, tayo magkita-kita nila Mami Ping at ng house. Ayan, good morning Mami Ping. Sabi ni Ma'am Rob, Miss Rob. Tuloy-tuloy lang. Shout out sa mga anak ko. Nandiyan pa ba kayo mga anak? Mami Ping, pareho tayo. Pero kailangan ko pa talaga mag-work. Oo, work muna. Tuloding Salamat. Dati hindi na totoo kasi naubos na po. Ay, iyak mo yan doon kay Boss Advisor, anak. Ako nga, marami pang natitira dito sa loob ko. Pero, ganun talaga ang buhay. Kailangan nating tanggapin, kailangan nating ituloy ang buhay natin dahil napakasarap mabuhay. Lalo na pag marami tayong kaibigan. Ngayon pa, no, napakarami nating kaibigan. Nandyan sila Mami Ping, Boss Advisor, lahat nandito na sa YT ang ating mga kaibigan. Sabi ko nga sa iyo anak, pag may mga kaibigan ka, mas masarap mabuhay. Marami kang ang pera, marami ang buhay mo, wala ka namang kaibigan. Para saan pa yung nagiging marangya nating buhay, di ba? Advisor po ako naman medyo na pasok pa din ako para makapag-vlog outside. Ayan, nandiyan pa rin ang aking anak. Salamat anak, nandiyan ka pa? Tagayan ha. Oo, Mami Ping. Nasa YT na, mas maganda ng marami kang kaibigan sa YT kaysa Tagayan. Ay ako nga, hindi ako natagay. Turing ako mamaya will know ka na sa mga YouTuber. Ramdam ko po yun. Saka alam ko, ramdam mo rin masukas ng LS iba ang reception nila sa'yo. Ayun Mami Ping, sayang po. Tuloy-tuloy mo po ang iyong YT Mami Ping kasi marami kang matutulungan Mami Ping, lalo na sa mga baguhan katulad namin. Yung mga iba, hindi mo maiwasan may mga nag-aano diyan. Pero para sa amin Mami Ping, kayo ang ina ng YT ngayon. Dahil maraming natututo sa inyo yung mga katulad namin. Imbes na naliligaw ng landas dito sa mundo ng YT. Pero nandyan po kayo.
nandyan pa kayong namamalo at nagbibigay ng magandang payo sa mga baguhang YouTuber katulad namin. At naiayos nila yung mga pamamaraan kung paano sapalaran dito sa YT. Kaya, Mami Peng, tuloy-tuloy lang po Mami Peng. At marami ka pang matutulungan. At maraming magmamahal sa iyo Mami Peng. Maraming salamat sa iyo Mami Peng at nakilala rin kita. At ikay naging isang ina natin dito sa YT. Maraming salamat Mami Peng. Sana po ay magkita-kita tayo ng person. Tingin ko, isa po ito sa mga purpose ng lockdown para mga embrace mo po yan ng buo no, yung YT. Ayan, opo. Tama po kayo, boss advisor. Yes po, di naman ako hihinto sa YT. Hinto sa... Naiiyak na tuloy ako Mami Ping. Akala ko hinto ka sa YT. Posible kasi ayaw ko na ako pagtrabahuhin ng mga biyanan ko. Pero masaping pagka naging maayos naman po yung hindi, pwede naman tayo mag-vlog pa sundot-sundot ng vlog. Salamat din po Kuya Boy Bicol Mua. Wala pong problema yun Mami Peng. Kayo po ang dapat naming pasalamatan kasi may malasakit kayo sa aming mga small YouTuber. Hindi lang para sa YT ang purpose mo, kundi ang tumulong din sa ating mga maliliit na YouTuber at yung mga nag-umpisa pa lamang. Hindi mo pinagdadamot yung kalaman sa pag LS, pag YouTube, yung mga pamamaraan hindi mo po pinagdadamot. At higit sa lahat doon, Mami Peng, tinuturo mo po ng maayos. Kaya siguro yun ang nagustuhan ng ating mga kaibigan sa iyo Mami Peng, na yung pagmamahal mo sa aming mga small YouTuber nandyan, hindi nawawala. Kahit kami sermonan mo ng sermonan, paluin mo ng paluin, nandyan pa rin kami, babalik po kami. At kung may pagkakataon, talagang lalo na ako Mami Peng, pagka hindi ako naabala, kung hindi ako busy tao, pag ako nakapunta sa isang LS, dire-diretso po yan. Kahit hindi ako nagko-comment po dyan, full support po ako sa inyo. Lalong-lalo na sa inyo Mami Peng at kay Boss Advisor. At saka lahat ng pinupuntahan ko, kung kinakailangan ko, gagawin ko yon para lang masuportahan ko kayo ng maayos. Ganun po ako magsuporta guys sa inyo Mami Peng at saka kay Boss Advisor, lalong-lalo sa inyong lahat guys. Gusto ko kayo masuporta ng full support po talaga. Ayan. Kuya, pwede po mag-drop ng link. Sige, bibigyan kita ng chat para ma-drop mo yung link. Ayan, pwede ka na mag-drop. Ayan. Ito rin, happy lang, kaya okay lang at hindi totoong walang matututunan sa LS mo. Yung nakakuha ka ng mga kaibigan, yung bold mo, yung confidence mo, mahirap sa camera. Oo nga, Mami Peng. Oo nga, anak, huwag kang mahihiya sa camera. Yung ginagawa mo, ituloy-tuloy mo lang yan. Yan, nandoon na yung natural mong ginagawa. Tuloy-tuloy mo lang yan kasi yung natural mong ginagawa, yun yung yun yung talent mo. Huwag mo lang baguhin kung ano yung nasa puso mo, yun ang gawin mo. Parang si RJM, di ba? Si RJM kung ano lang yung yun ang talent niya yung magpasaya ng tao. Kaya
tuloy-tuloy mo lang yan, anak. Tuloy-tuloy lang. Basta hindi ka makakasagasa ng tao, yun ang importante doon. Yung wag, hindi tayo makakasakit ng tao. Kahit anong gawin natin, pwede naman. Huwag lang tayo manakit ng tao, di ba guys? Di ba po? BG po muna, start na po kami sa online service lab ko po kayo. Ayan, maraming salamat po. Mami Peng, I love you. Ingat-ingat po Mami Peng. Maraming salamat po. Excuse me. BG lang, Jane Alo. Ayan, si Miss Jane Alo. Mami Peng, God bless you po. Amen. Ayan, maraming salamat po. Si Jane Alo, advisor po, hello. Mami Peng, hello. Eteroes, hello. Sino ba ito si Jane Alo? Parang Jane Alo, ano na nga yun? Ikaw ba si Miss Heart? Pero tulog pa yung si Miss Heart eh. Ayan, maraming salamat sa mga dumaraw sa akin. Sa aking bahay, sa aking hiles, sa aking linggong maganda. Lalong-lalo na sa ating mga hindi pa naman sila matagal sa YT. Pero yung pakiramdam natin sa ating kaibigan na to, parang napakatagal na nila sa industriya ng YT. Dahil nga sa kanilang mga ginagawa, napakaraming napakaraming gustong pakinggan, gustong namnamin ang kanilang mga sinasabi sa YT. Ito sila Mami Peng at si Boss Advisor po. Yan po ang sinasabi kong pag pumunta ka sa LS nila, yung mayroon kang matututunan, hindi sa pakikipag kapwa-tao at pagmamalasakit sa mga kapwa natin, yun yung matututunan mo sa dalawang ito. Yung mayroon kang mapapagtanungan at mayroong magpapayo sa'yo at mayroong magtuturo sa iyo sa totoong pamamaraan ng ano ng buhay, di ba? Lalo na sila Mami Ping at sila Boss Advisor po. Ang sarili nilang iniisip nila, kundi yung makatulong, mabigyan ka ng advice, mabigyan ka ng idea kung paano ka magpagsapalaran dito sa mundo ng YT. Kaya marami advisor kasi marami po kayong natutulungan, maiksi man ang ating nakapagsamahan at I hope I hope English ang ano, sana nga magtagal ang inyong magtagal ang iyong pag-stay sa mundo ng YT Boss Advisor in Mami Peng. Hindi man tayo nagkikita-kita, pero dito sa YT talagang napakasarap na mayroong mga ganitong kaibigan at may malasakit sa amin. Kaya magmula nung makilala ko kayo Boss Advisor, talagang kahit ako'y nagdadrive, kahit ko, basta safety lang ako, ilalagay ko talagang yung LS sa cellphone ko. Hindi pwedeng hindi ko ilalagay. Kaya maraming sa inyong dalawa ni Mami Peng at sa aking kaibigan din si yung aking kaibigan na kamumuni lang at ninanamnam niya may kalalas ang ating talagang pinaka mayora natin sa Pinoy Henyo. Ayan, maraming salamat at nakilala ko kayong mga kaibigan ko sa team Nok na 18.
maraming salamat. At sa Team Happy Vibes, lahat ng naging kaibigan ko, shout out sa inyong lahat. At balang araw, magkikita-kita tayo. At napakasarap siguro ng magkita-kita tayo na masasaya, magkakaibigan, lahat ay nandoon, mayroong kalog, mayroong masiyahin, lahat mayroong talagang nandyan ang mga advice, nandyan ang basta lahat nandito na sa YT. At kompleto na, mayroong nagko-comedy, mayroong nagda-drama, mayroong nag-a-advise, lahat basta nandiyan na. Kaya maraming salamat dito sa YT. Kung naintindihan mo man Tagalog ko, YT, maraming salamat at dumating ka sa mundo na to. Ang iyong company malaking tulong sa amin din na nailalabas namin yung hindi na nailalabas sa mundong ibabaw. Kaya i-monetize basta nakilala ko ang mundong ito na YT. Yung nailabas namin yung nasa salog namin. Di ba guys? Kaya maraming salamat sa YT. Maraming salamat sa YT at doon tayo ng yung libangan, hindi lang libangan at matututo pa tayo sa mga bagay-bagay. At mayroon tayong katulad nila Boss Advisor na lagi tayong nabibigyan ng advice sa ibang din natin yung advice galing sa ibang tao, di ba? Pasensya na kayo, hindi na ako nagbabasa. Nagdadrama na ako. Salamat kuya. Basta mag-ingat kuya, ha? While listening. Opo, Boss Advisor. Lagi ako nag-iingat at para din sa aking pamilya. Always take care of myself. Lagi ako nag-iingat kasi nga, yun naisip ko yung pamilya ko. Maliliit pa ako. Tapos wala pa akong may iwan sa yun. Ayan, loading. Jen, hello. Eterois Vlog, pwedeng makipagpalitan. Sinasabi nyo po, Pigeon Love TV. Hindi ko maintindihan. Ayan, magkipagkaibigan ka na dyan, Pigeon Love. Yung mga nandyan sa taas, tingnan mo dyan, nandyan mga kaibigan natin yan. Kaibiganin mo lahat yan. Puntaan mo ang kanilang mga bahay. At ang gusto niyan, makipagkaibigan lang. At puntaan mo ang yung kanilang mga bahay. Bigyan mo siya ng mag-iwan ka lang ng tamang bakas para po ikaw ay mabalikan. Yung tamang bakas lang po ang inyong gawin, Boss Pigeon Love. Unahan ko na po. Ayan, tama yung gagawin mo. Unahan mo na ang mga kasamahan natin dito. Sabi nga ni Mami Peng, wag nang mag-antay na magpauna ka. Unahan mo sila at ang mga nandito ay mga legit po yung mga yan. Kahit hindi nakablo, basta nandito sa ating mga legit po yan. Daddy Asa yung kanta ko.
Sandali lang anak at may kachat lang ako saglit. Alam ko naman po kung paano yung tamang bakas, kaya sana sila din po. Ayan. Alam din po yan, boss, nila ng mga kaibigan na nating mga totoo yan. Kaya pag nag-iwan ka ng tamang bakas, iwanan ka rin nila ng tamang bakas. Pigeon Loft TV. Maraming salamat sa iyong pagtiwala sa aking LS. Boss Pigeon Loft, makakaasa ka na kami po dito sa aming grupo dito sa pinuntahan nyo. Hindi ka magsisisi at ang mga napuntahan mo ay talagang mga legit po yan, boss. Mga legit po yan, legit po. Makakaasa po kayo, boss. Okay? Huwag kang alala, boss. Ako na ang mag-aano sa inyo. Kami po ay bibigyan ka namin ng tamang bakas. Ayan. Sige po, simulan ko na pong unahan silang sama ko po na po kayo yung kalimbang. Maraming salamat, Boss Pigeon Love. Kayo po ba ay babae o lalaki, boss? Hindi ko po, kala ko nag-end ka na. LS doon po ako sa kabila tumambay. Sorry, walang problema yun, Miss Kylie Ann. Hindi kasi yung signal parang umiikot-ikot. Kayo po, sir, host, kagabi ko po kayo napindot. Ayan, babalikan kita mamaya pag nakita ko. Titingnan ko yung ano mo, babalikan kita agad. Lalaki po, Lodi. Ayan, boss, tama, boss ang tawag ko sa'yo. Babalikan kita mamaya, no? Boss Pigeon Love TV. Babalikan kita agad-agad pag nakita kita. Excuse me po. Ayan, unahan mo na sila at babalikan ka ng mga yan. Ayan, si Miss Kylie Ann, monetize channel po yan na Boss Pigeon. Lalaki po. Puntahan mo yan si Miss Kylie Ann. At marami rin pong kaibigan yan at matutulungan. Nag-ELS din po yan si Miss Kylie Ann. Nag-ELS po yan. Miss Kylie Ann, ano mo nga yung ano mo, kung anong oras. Ping, kung gusto mong mas maraming kaibigan, pumunta sa alas 7 ng gabi. Si Boss Advisor, mamayang gabi at magiging masaya ka doon. Boss Pig, balik na bahay. Mamaya ako kayo babasahin, ha. Magmamaniho muna ako. Tuloy-tuloy lang kayo, guys. Hello, di Justin. Hello. Drive lang ako saglit. Drive lang. Yan, tuloy lang. Salamat.
Tuloy-tuloy lang, nagmamaneho lang ako saglit. Si Mami Ping nga pala, 7:30 ang kanyang LS tuwing umaga. Pero ngayon wala siyang LS kasi alam niyo na sa church. Nag-ano sila. Para kay Lord naman ang kanilang siya. Dito na naman po kami sa security. Good morning, boss. Ano temperature mo dahil? Tatay, lobat sa pala ako. Hindi ko napansin. Dali guys, lobat na pala ako. Hindi ko napansin na. Ayun. Yan. Church na. Naisip. Ano ba, naglalabasan na yung mga tao nagbibisikleta na. Pwede naman na mag-exercise sa labas. Dito? Kailangan pwede na. Pwede na kahit saan. Kaya lang may mask, may Ano, wala pala yung music ko Kaya pala nalulungkot si Iti Ruiz Dali lang guys Music. Nawala yung music ko pala Dito na kami. Okay. RGM Leti Vlog, good morning sa iyo kapatid. Good morning kapatid, good morning sa iyo, good morning. Habol pa siya Nandito na ako sa bahay.
Ayan, Na mapasaot ka ba? Nandito na ako sa loob ng bahay, guys. Ito nyo guys, oh. Dito ako. Miss Kaylan, hello, mega shout out. Ayun. Dito na ako sa aking sa room ko. Andito lang guys, sit up ko lang to. Sit up ko dito guys. Okay, wait lang guys, wait lang. Hello guys, dito lang ako guys. Kape-kape muna. Yan. Miss Kylian Yahoo. Hello, hello, hello. Shout out sa'yo. Sabi ni RJM Related Vlog. Ayan. Shout out sa'yo kapatid. Nasa bahay ka na, Daddy. Ayan. Nandito na ako sa aking tinitirhan. RJM, sayaw sa mga hindi maka-uwi ng fiesta para sa disyo. Yeah, kayo ang galing mo. Ang saya-saya niyan, ang birthday ng iyong anak. Sana ako na lang yung clown. Sana ako yung clown, ako yung parang butite. Naglo-loading pa ba ako guys? Hindi na.
Andyan pa pala si Boss Advisor. Hello, Boss Advisor. Sa birthday ko, Daddy. Ayaw mo Ayan, basta pag sa birthday mo, kung kaya kong puntahan, pupuntahan ko kita. Pag okay na yung panahon, kailan ba ang birthday mo, anak, 8 Ruiz? Kuya, magluto lang ako, mag-exercise, mag-experiment ako. O sige, Boss Advisor, sarapan mo ha. Salamat sa iyong pag-standby, Boss Advisor ha. Salamat po. I love you, Boss Advisor. Kaso wala akong ganda, Daddy. Sa August po, birthday ko. Alam mo, hindi naman yun, anak. Hindi ganda ang inaano doon. Yung nasa sa loob, yung pinakamaganda, yung nasa sa loob, hindi sa panglabas na anyo. Kaya anak, sinasabi ko nga sa'yo, huwag kang mawawala ng pag-asa. Dahil ang kagandahan ay hindi lang sa panglabas. Mas maganda yung kagandahan ng loob, 'di ba, anak? 'Yun ang lagi mong tatandaan. Mas magandang kalooban, 'yun ang magiging panlaban mo sa mga ganda. Maganda ka nga, kung hindi naman maganda kalooban mo, para saan pa, 'di ba? Mahangin ba, anak? Patayin mo na lang 'to. RGM, sayaw. Wow! Boss Richard, good morning, Boss Richard. Boss Richard, nandiyan na ang ating mga kaibigan. Ayan, tanda ko na, Daddy. Yay, tamsak, sabi ni Boss Richard. Boss Richard, I love you. Ayan, nandito si Boss Richard. At si Madam Mila's Kitchen Philippines. Ayun, masarap na umaga sa iyo, Madam. Good morning, Boss Mila's Kitchen. Ayan, si Mila's Kitchen, ang ating Madam. Mila's Kitchen Philippines, hello, Mami. Hello daw po, Mami, sabi ni Iti Ruiz. Galing mo mag-dance, bossing. Ang ganda kasi ng music. Ayan. Richard, maraming salamat sa iyong pagbisita, Boss Richard Kowa. Good morning, Mami Mila, sabi ni RGM Lady Vlogs. Good morning. Nandiyan pa rin si Miss Kylie Ann Channel. Good morning po sa inyong lahat. At nandiyan din po sila Boss Advisor,
Sila Mami Peng, nandyan po. Madam Mira's Kitchen, nandyan po. Batiin niyo po sila ng magandang umaga. Good morning, ito Luis Vlog. Ayan, maraming salamat. Mila's Kitchen, Philippines. Ayan. Mega shout out po, Mila's Kitchen from Kylie Ann. Excuse me po. Kuha lang po ako ng tubig. Ayan guys. Tubig po. Uminom pa talaga sa harapan. Ayan guys. Happy Sunday to all, sabi ni Boss Richard Kua. Jang and Julian is still here. Ayan, nandiyan ka pa rin, madam. Ayan, madam. PPM kita mamaya. Hello po, Miss Kylie Ann. Channel, sabi ni Ma'am Mira's Kitchen. DC Agawanon, maraming salamat. Nandito po si DC Agawanon ng shoutout tayo. Hello host. Good morning, shoutout po at sa lahat dito. Ayan, shoutout daw po, sabi ni Madam DC Agawanon sa lahat ng mga nandito. Happy Sunday. Ayan, happy Sunday po, sabi ni Madam Mira's Kitchen Philippines. Host, pwede po mag-drop ng link. Sige po, mag-drop ka po. Sina Solomon, drop po ng link ha. Jang and Jorian, hello po. Ayan, Jang and Jorian, hello po daw, sabi ni Madam Mira's Kitchen. DC Agawanon, Dan Tamsak, poging host. Ayan, patay tayo dyan. Naging pogi na yung host natin. Salamat. Ganun pa man, maraming salamat DC Agawanon sa iyong pagbati sa akin kahit ako'y pangit. Naging gwapo sa iyong paningin. DC Agawanon, hello po, sabi ni Mila's Kitchen Philippines. RJM Native Vlogs, hello sa iyo, sabi ni Madam Mila's Kitchen Philippines. Ang pagbati ay galing sa kanya. Ayan, shout out sa inyong lahat po dyan guys. Maraming salamat sa 8 milyon na nananatilang nandiyan sa aking tahanan. Ayan, Jang and Julian, hello po. Mila's Kitchen, good morning po. Ayan, good morning po daw, sabi ni Jang and Julian. Hello ma'am Mila's, good morning, nandito ka lang pala. Hello po, sabi ni DC Agawanon, Mila's Kitchen, Sina Solomon. Hello po, ayan, nagbaba na po ng link si Sina Solomon. Puntahan po natin guys. Mega shout out Ate DC Agawanon. Ayan, madam, bibigyan ko ng jacket ito sila Madam Mira's Kitchen. Ayan, si DC Agawanon. Ayan, at aking mga kaibigan ito. Kaya lagyan natin ng mga jacket sila. Ayan po, mayroon na po kayong jacket mga madam. Pwede na kayong magbaba ng like kung gustuhin nyo po. Kakagising ko lang po, DC Agawanon. Ayan. Si Boss Richard pala, lalagyan ko din. Dahil po ang aking matalinong kaibigan. At sana mabiyayaan naman tayo ng konting katalinuhan ni Boss Richard Kua. Ayan. Hello, Miss Kylie Ann Channel. Kita na naman tayo dito here. Ayan, sabi ni DC Agawanon, Miss Kylie Ann. Nandiyan ka, nakabidi-bidi lang si Miss Kylie Ann. Thank you po, host. Have a blessed Sunday. Maraming salamat. Sina Solomon. Ayan, nangangati ang aking, magkakaroon yata ako ng mami. Ay. Ayan, guys. DC Agawanon, tama lang, dapat tulog-tulog din. Ayan, tulog-tulog din.
More blessing po all of us. God bless. God is good. Sabi ni Boss Richard. Kung nga Ate Daisy Argawan, need po sipagan para makuha ko po pin ko. Oo. Wala pa yung pin ni Miss Kailan. Salamat host. Sa pag-jacket, wala pong problema, Madam Daisy Argawanon. Hello sa'yo, Kuya Richard. Sabi ni Miss Kailan. Thank you po sa napakagandang jacket. Salamat din pa sa'yo, Boss Richard Kowa. Daisy Argawanon. Sige Miss Kailan. Channel, go lang. Laruin ko ulit. Harang mo. Naglaro na si Miss Daisy Argawanon. Miss Kailan Channel, hello kapatid. Hi, happy Sunday. From Richard Kowa. Miss Kailan Channel, thank you 8,000 times. Ate Daisy Argawanon. Ayan, 8,000 times daw. Ano nangyari? Wala. Ayan po, Lodi, naunahan ko na po yung mga kanina. Ayan, maraming salamat sa iyo, Pigeon Love TV. Nandyan pa sila, Madam Mila's Kitchen. Puntahan mo sila, yan mga legit po yan. Sila Mila's Kitchen, Miss Kailan, Richard Kua. Ayan, nandyan po sila, mga legit po yan. Pigeon Love TV. Puntahan mo sila at sila ay magandang mga kaibigan. Mababait po yan, guys. Okay lang, okay pang 154 mo, Sina Solomon. Ayan. Nandiyan pa rin si Madam Miss Kailan, kapatid. Good morning po, Ma'am Daisy Argawanon from Richard Kua. Miss Kailan Channel, okay na po. Some mas potato nyo, Lodi, and ang haba ng bader mo at nang gawa sa kapatid na sexy. Ayan. Ay, ba't na gano'n? Good morning, RGM Lady Vlog, kapatid na sexy. Ayan, from Richard Kowa. Ayan, RGM Lady Vlog. Sexy ka daw, sabi ng ating kapatid na si Boss Richard Kowa.
Sumasayaw na naman sa tuwayan. Boss Richard. Baka naghugas niya ng alaibana ng kotse. Alaibana Alawi. Thank you. Pigeon Love TV. Ayan, maraming salamat daw sa iyo, Pigeon Love TV from Miss Kylie Ann. Ayan, shoutout sa ating lahat. Mami Peng, Boss Advisor po, Richard Coa, Mila's Kitchen, shoutout sa inyo lahat. DCR Gawanon, RDM Lady Vlog, Iti Ruiz, Mami Peng, shoutout po sa inyo lahat. Pigeon Love TV, shoutout. Ayan, maraming salamat sa inyong pagbisita sa aking tahanan. Ni Richard Kua. Ayan, natatawa siya. Madam Mila's Kitchen sa'yo, Boss Richard. Mrs. Karwas na naman yan, bossing. Ayan, magkakarwas yan. Kung hindi yan magkarwas, maglalabayan ng ala-alawi. Ala-alawi bana. Ayan. Puntahan po kita maya, Kuya Pigeon Love. Ayan. Pigeon Love, antayin mo ang pagbabalik ng ating mga kaibigan. Sigurado po yan. Magbabalik po yan 100% po. Kasama lahat ng requirements. Ayan. Sige po, salamat po from Pigeon Love TV. Ayan guys. Pasalamat sa inyo si Boss Pigeon Love TV. Sayaw tayo, Miss Kylie Ann at Boss Richard. Para maging happy vibes lang tayo sa umagang linggo ng umagang ito. Malapit na rin pala kami umalis. Mag-aano rin kami uli. Maghahatid kami uli doon sa BGC ng pagkain ng aming mga boss. Kaya babalik kami uli doon. Napapaindak ang inyong host. Ayan, shoutout sa inyo. Okay, nandiyan na. Balik na kami sa BGC. Lang guys ha. Babalik na kami sa BGC. More friend ba?
Bit ulit, bit. Bit. This is the mix from DJ Boom Boom. Present? Yes, sir. Where are you? I'm going to BGC, sir. Are you gone out of the village? Not yet, sir. I'm just now living here. You come back. You got nothing, come back. You come my room. Nancy? Pandarin ko muna. Ni boss. Diyan lang kayo kami ni boss. Guys, saglit lang guys ha. Balik ako guys.
I'm here. Wala, natuloy yung aking mga viewers tuloy. Kung ko lang lagi sa mabigyan na pera, no? Ha? Hello guys. Hindi ko matabilangin pag mukha ko. Aragoy. Yan. Nandito na ako uli. Kala ko naman, ano na para sa atin na. Yung inansi pa eh. Kami yung inansi kami mayroon. Yung pala, yun lang. Anong pangalan? Inchik din? Oo. Yung isa, 60, yung isa, 5. Yung isa magkano? 60. Ano nga yun, 17? Mga Tagalog sa Tagalog. Ha? Mga Maradaga. Dito mga. Ano yung mga yan? Turutut, turutut, turutut. Tut, turutut, turutut. Gutom ako papahinga. Ha? Gutom na ako papahinga. Hmm. Gutom ko ay natulog. Hello, sa dalawang matang nandyan, sino kayo? Sino silang nandyan? Dalawa? Yung mga anak ko siguro to. Hello. Mga anak, kayo ba yan mga anak?
Selfie na. Ha? Selfie na. Saan? Ayun ang signal. Hello guys! Kumusta eh? Mag-i-end na ako guys. Hello sa isang mang nandito. Guys, i-end ko na ito. Bukas uli or baka sakaling mamaya magkaroon ako ng pagkakataon makapag LS uli mamaya. Mag-i-ilis ako. For the meantime guys, I will sign out. Sound out. Ika-close ko na muna ito guys. Maraming salamat sa mga bumisita sa akin. Shout out sa inyo lahat at maraming salamat. At I love you all po. Maraming salamat. Bye bye po guys.